As I've said earlier, for today we will be having Patas, patas. Sige. for our wedding reception moment of the lives of Mary Jane and Alan Tejada. And we want to make another history here in Barangay Baguladyo. Isipon ninyo kinanong ginibuhot na para magkagugit ang istorya. In just 5 minutes, we will be built a bridge. And this bridge, what is the siguro kung minawa ako, significance ng bridge sa kinasa. And they will go to another life, which is the married life, which is more complicated. So meaning, marriage po is a journey. So this bridge is made of money. Sinangkin mo na natin, para nagpuro ka, nagdadakol, baka patapos sa puro naman natin mo, baka yung tapos sa mga madri na sa kasya, maaari po kayong magtutulog-tulog ng pera. Alam niyo po kung bakit gustong-gusto ko makarami yung mag-asawa. Kasi po, may komisyon ako dito. Alam niyo yan, mahirap magsalita. What I am doing right now is a very difficult job. Mahirap mag-isip kung ano ang sasabihin. Tingnan niyo po, may isang daan, tinulog-tong-tong-tong. Ma'am, alam niyo po yung kinakasal, ma'am. Si Mari mo sisiki sa natin, sino? O, si may pulit ito na. May pulit, pinag-aralikan Manila. Roka-roka naman tabi. Bayan po sa distance, sila po magkakalawin ko. Ako po. Kaya sabto. Dito po magkakalawin sila mga taon. Masakit po magparawula. Mga bayan sa last trip. Ako po. Bayan sari. Bayan sa isis po yan sa Manila. Di sila makapapalik stage. Ang galagin ninyo yan ang pupuno. Puro kita makapala, di kita ligtaon. Tandaan yung kakain. Challenge yan sa atin. So, mahiwas na mo. Salamat po. Uy, God, ako na ay pa 500 pati. Isang ribo pa. Lahat ko na sila natin sige di pa 5,000. Hindi ko na kaya. Dere. Ay, marami. So, dito po mapalaktawan. Andito siya. Salamat po ang kooperasyon ninyo. Thank you very much. I know naman po na pa. Ako sa hagdan. Dali sa hagdan. Okay na po. Papanik. Ako na po sa stage. Dali pa. Okay na. Music po. Bigtungtungan mo, Jen. So ladies and gentlemen, let us welcome once again the newlywed, Mr. Alan and Mary Jane Tejada. So may request the best man and the to please help us. Thank you po. Konting tiis lang kung gutom na. May I request the groom and the bride to please go po dito because we will be having a cake service today. So ngayon po, makikita natin ang mag-asawa na mag-i-slice ng cake po. So, pero wait lang, may trivia po ito. Sabi sa nabasa ko sa internet lang naman ang pinagbabasihan ko nito. Damigo po na sinusubo ng bride, ng tao yung cake, gusto sabihin, ganon karami ang anak na gusto nila. So, i-observe natin yan ngayon. That is the reason why this practice is being observed since a long time ago. So, may I request the Jill na susubuan ng isa't isa. Okay. Sige, naka-slice na cake, susubukan na nila ang isa't isa. Titingnan natin, i-observe po natin kung paano nila gagawin yun. Very good. A cake made from a friend to a friend. Parang ang hit naman. Nakaya mo pare. Sige na, Chief. To the honor, subukan nyo na.
Saban mo muna si Jane. Isa muna. Ladies first kaya. Okay, hawakan niyo na ng platito. Ngayon po, sinusubukan ni Alan si Mary Jane, pero maliit lang. Gusto sabihin, ang gusto ni Alan, maliit na pamilya lang, siguro mga isa, dalawa, tatlong anak, sa kanya. Sa kanya lang talaga. Ikaw naman, Jane. Jane, sige, subukan mo si Alan. Damihan mo na. Lahat mo na. O, si Jane, malaki yung sinubo kay Alan. Gusto sabihin, ibig sabihin, gusto niya ng maraming anak. So, magmimit sila sa gitna. Kung isa gusto 12, yung isa gusto isa, magmimit sila 6. So, pwede na yun. Sa lista, the married, the couple must be loyal to each other. Because it is proven that dog is the most loyal among species. Kasi po, maski sabi mo yung biliwan, maski sabi mo biliwan, i-release yung dog, babalik at babalik siya sa kanyang pinanggalingan. So yan po, that is the symbol of dog. So what the couple will do is that they will kiss the dog, and then after which they will kiss the bride will kiss each other, then they will release the dog Bigay mo sa in front of the public. Pataw-taw mo pa dito, tawag kang ano, kang hawla. Okay, ipag-kiss mo Three, na. isa. 1, 2, 3, huwag mo lang bibitawan. Kiss kayo. Sige lang. Kayo man, mag-kiss kayo. Lapit. Okay, kiss. Palakpakan na po! And then, release the dog. Okay, wait lang. Sa akin ang bilang. Teka lang. Okay, 1, 2, 3, go! Okay, mag-kiss. Piana. Okay, wait lang ha. Sabi iba yung Wait lang. Ayun, pagka... Okay, toast. Croissant. Okay, inom. Okay, kiss. Bye-bye. Okay, here we go. Thank you. Now, ladies and gentlemen, let us all give a big round of applause once again. We cannot start the banquet unless we start with the prayers. So may now call on Mrs. Maridel S. Mohar, the aunt of the bride, to lead the prayers. So may I request everyone to please stand. May I request everyone to please stand for the blessing of the food. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy body through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit, Amen. Okay, pwede na pong ciao. Ulan na po. Sa dakul-dakul. Tapos dito sa putupot. Sa kasuli pa mga po sito nagkakaon, pwede po mangyang sa atin. Taga sir, sir? Carmona Cavite. Carmona Cavite. So pag taga Cavite, ang impression ng tao dito, may kaya, mayaman, nasa syudad, di ba? Kung dito sa mundo, mas malaki. Sir, kakala niyo po yung kinasal? Best friend ko po. Best friend. Ano po yung gusto niya itawag sa kanya? Inaanak. Inaanak. Bago ano po, pampagets, medyo masosyal. Sir, tatagayan ka po niya. Pero kung pag tinagayan ka, hindi mo magbibigay ka rin ng pera. Yan ang tradition po yan sa amin, sir. Pasensya na po. Kailangan lang. Dahil ang pangangailangan po, sir, kailangan magbigay. You give the more you receive. So 500 po taga Cavite. Ma'am, ano po yung pangalan niyo, ma'am? Si Ernesto Negro. Ay, ma'am, tanawin niyo yung kinasal, ma'am.
Pamangkin. Ano yung gusto niyo itawag sa kanya? Inaanak din po. Malayo yung pinanggalingan niyo, ma'am. Marami kayong pamasahe. Marami rin kayong ibibigay. 1,000. 500, 1,000. Dito siguro 1,500, 2,000 ngayon. Ano po, sir? Sir, kanano po yung kinasal, sir? Ano po? Sige po, tagay. Minsan po, pag tinagay ko mo pakilala, ito yung tawag niya sa akin ganito. Para po, ma-observe po natin kung ano itatawag. Ano po? Kasi minsan, natatawag natin kuya, yung pala, auntie natin. So, para maging formal po, yung pakilala. Kingin to, sakto tax! Nag-tax pala, di si Pag-resign! Nag-tax ko na sa hindi ako pamagunong ano. Subukan natin sa kabilang side para tingin ko mas mayayaman yung... Ako po, ngayon ko lang po yung tingin sa mga lalaki. Ito na po yung mas natin yung mag-isa po na sa ako. Kaya ang kadagatan nyo ngayon. Para kayong mayaman na mayaman talaga sa mga lakas pa lang. Tingnan natin ang ilalabas sa bag ni ate para marami-rami. May sayawan pa mamaya, may sabing-sabing pa, te. Medyo malayo ang indiin dito, ate. Pero may sibuatan dyan, ate. Pwede yung melodia, pwede Palawan Express. Maraming asbul. Masaya to. Kasi maraming pera. Maraming pera mga taga-dito. Kasi di mga taga-dito. Ay, si sir, parang ko siya ate. Marami siguro. Ano, sir? Sir, okay ka lang dito, sir. Wala naman dito mangingit lang, sir. Wala yung mga audio dito, sir. Nasa Malawi lang. Okay lang kayo, sir. Sir, TV po, pasensya na po. Tradition. Ma'am, sana po mag-uwi niyo sa Cavite. Kung saan man kayo uwi, madala niyo po kung ano ang tradisyon namin dito. And we are, we are okay naman po kung may gusto kayong tradisyon. Kami dito ngayon, yun po, yun welcome po para sa atin po, di para sa mga kasama po. Sige lang sali. Nagka-ready na sa ako pa. Hindi po mag-request ko anong gas naman sa kanila po. Parang natin pa rin mag-agong para mag-ano. Tulungan po natin sila magdala ng buhay. Habang sila ay nagkahanap buhay. Ibigay yan. Bago ano po, bago ano. Di pa yan ka lang daw. Kaya ano may masasabi, di pa lumalapit. Tingnan natin ang isa sa rin yung mga magulang. Si mga magulang kasi ako ng Dubai. Di na. Kaya mga magulang sa akin magpapal yung mga. Sige lang yung pagwansan. Bago mo talaga. Luhay. Luhay po tuwin ka. Nakulay na ako Last night ko. Dahil ako na pasunod. Bagong lola din o. Kaya Mir. Pagkisa na po. Ang minsan po kaya ako kayo nga sinanaw. Pinasasabi ko. Hindi ka ako doon. Antay ay kasama sa tayo. Yeah. Sa susalugan hanggang sa itangon da kadi so bisara na mo kadi tinangon sa kami kadi para masalama adi igin na mo
makatapos ka inako ni Ram Sacramento pag inabuman. Kaya di ambaslado sa didaka di na mo pinagpipirit na migpantumina di si ambaslados. Kaya di po, nagpapasalamat na ako na itinaw ni Kapitan Tumbado ading microphone ka na ko, maning may siyang ninyo. Ading microphone dito tawag ko kay Kapitan Tumbado, takaning marog man kato kapadis niya, kinuno desisyon ni Kapitan Tumbado. Diyos maraya hapon kaninyo amin, dako na pang masasabi, Diyos mabalos kaninyo na nakdalaw ka na kong amin. Hello. Siguro po, siya pinabot ko sa bago na intindihan ninyo, ipinasabot man kading mayroon ninyo na bilang kag-igin. Tinuan nakibisara ka na mo. Talagang at kung subiribisara na mo sa ito, kaya isinin nyo padagos mga nod at ikayang, Nino, malakadi kasi sukgon, arog mo kading kanyang kag-igin. Kaya, nakabisararon ko man day-day, ang ganat kong o sa da madrena, nakapadis, tamo man yan presentasyon ka na ko, nangayakap, superbisaran na mo dapat tumila. Alagad siya na sa ating party na nga di. Diyos maray na hapon udto po sa gabos. Ako po sa rong madrina, kang pagwapunin da pay Elmer, duman sa mo, ang sabi po sa rong padis lang. Tapos, day man po da kami mapantumina. Kaya lang, yaon man sila po kami digdi, may nagirigaman po sa muyang tabang. Matabang po kami sa magagong para madagdagan man ang puhunan ninda. Kung pera lang ang matuami, pasensya na po kamuta. Sabi po kaya, day kami mapantumina, pero kayaon man lang, mapantumina po kami ni Jojo. Salamat po.